Naging makabuluhan po at malaking tulong sa mga naghanap po ng trabaho ang isinagawang 13th People's Jobs Fair sa San Fernando City, La Union noong Abril 8. Sa kabuuan po, 30 aplikante ang agad pong natanggap po sa trabaho, tinaguriang hard on the spot. Kabilang po si Chris May Villanueva mula sa Bangar, La Union na nakatanggap o natanggap bilang sales associate. Umabot naman sa 3,253 na oportunidad na trabaho ang inalok po sa naturang job fairs na ginanap po sa isang mall sa nasabing lungsod. Ito po ay naorganisa ng pamahalang lungsod ng San Fernando sa pamamagitan ng kanilang peso. Katuwang po ang Department of Labor and Employment at bilang bahagi po ng patuloy na programa upang mapahusay ang job matching services at mapalakas pa ang labor market recovery sa lokal at pambansang antas. Sa naturang bilang, kabilang po ang 2,445 na lokal na bakanting trabaho, nasa 770 na overseas positions at 43 na posisyon mula po sa pamahalaang lungsod. Umabot naman po sa 50 employer ang lumahok sa job fair, kabilang ang 47 na lokal na mga kumpanya at 3 overseas recruitment agencies. Patunay lamang na patuloy na pangangailangan ng pribadong sektor sa mga skilled workers. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng inisyatibang ito na higit pang palakasin pang ugnayan ng lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno at maging mga pribadong sektor. IFM News. IFM News. IFM News.